Bakit hindi hari ang pinadala ng Diyos yung time of darkness? Bakit judges? Dahil ang Diyos mismo ang hari ng Israel. Sa panahon ng judges, ayaw ng Diyos nang magkaroon sila ng human king dahil siya ang tunay na hari na dapat sundin. Ang 1 Samuel verse 8 and verse 7, they have rejected me as their king. Para ipakita na hindi political system ang magliligtas sa Israel, kundi ang pagsunod ng Diyos. Ang judges ay hindi royalty, hindi sila monarch. Sila ay ordinaryong tao na pinipili ng Diyos para magligtas at magtuwid. And Judges chapter 2 and verse 16, then the Lord rise up judges to save them. Dahil panahon iyon ng cycling ng pagsuway, pagdurusa, pagliligtas, di pa ready ang Israel sa isang permanent kingdom. Kailangan muna nila ng mga temporary leaders. Itatalaga ng Diyos kung kailan kailangan. Para ipakita ang kapangyarihan ay galing sa Diyos, hindi posisyon. Walang trono, walang korona, pero may anointing sila. Kagaya ni Gideon, Deborah, Samson, lahat sila ay patunay na God uses anyone kapag siya ang kumikilos. Dahil ang mga hari ay ideya ng tao, hindi ideya ng Diyos. Nang humihingi ang Israel ng hari, nalungkot ang Diyos dahil ang gusto nila ay maging tulad ng ibang bansa. 1 Samuel chapter 8 and verse 5, give us a king to lead us. Ibig sabihin, gusto nila maging worldly, hindi God-led. Gusto silang turuan ng independence, obedience at recognition na siya ang ultimate leader.